Hi everyone! So today, ang gagawin natin ay isang makeup tutorial na pag kinasal yung ex mo, alam mo yun, magugulantang siya pag enter mo na sa simbahan. So, ang ginamit kong foundation, as usual, si Fitme Matte+Poreless. Para matte na matte ang iyong mukha pag harap mo sa ex mo. Tapos, concealer, itong si Maybelline Fitme in the shade of Sun. Tapos, para sa kilay natin, kailangan matapang tayong tignan. Alam mo yun? Itong EB Precision Blender. Best, kailangan maging matapang para pagkita ng ex mo, masyashock siya. So, ang gagamitin natin powder, itong Fashion 21 na 2-way cake na papaya extra. Kailangan pagpunta tayo doon sa kasalang ex mo, matte yung face natin. Para pag nagbeso-beso ka doon sa misis niya, eh hindi magdidikit sa mukha ng misis niya. Tandaan mo yan. Para sa eyeshadow friend, mura lang dapat. Para on the budget tayo pag nag-molde tayo. Ito, si EB Pro Plate Palette. Para sa transition shade natin, ang gamitin natin, ito, ano ba ito? Parang bronze na brown. Para mag-pop yung color kapag nakita tayo ni ex-boyfriend. To deepen up the crease, gagamit tayo ng pinaka-dark na brown. Para ma-triggered si ex. Para sabihin, ay, ito pala pinalit ko. Ito pala yung minahal ko dati. Ba't nagkaganto siya? Para naman lagyan natin ang kulay ng ating talukap or eyelids, gagamitin natin ito parang bronze na shimmer. Gamit itong brush na Gesso eyeshadow brush. Kuhanin lang ulit natin itong brush, tapos ididip ulit natin dahil sa pinaka-darkest brown na ginamit natin sa ating mata. Lagay lang natin dito, tapos iswirl lang natin para magbigay ulit ng kulay para sa ating mata. Para naman sa brow natin, para mas lalong kuminang, gagamitin natin ito. Diba? Ganda. Para masilaw lalo si ex. Dahil yung mga ex na yan, mga makakate. Hindi nila alam, may mga nasasaktan sila. At para naman sa inner corner natin, lalagyan ulit natin ito. Yung kaninang pinang-highlight natin sa brow bone. Para kunyari may muta tayo. At para sa lower lash line natin, gagamitin natin itong transition shade natin kanina. Para mas bongga. Gamit itong brush na brow definer brush from Gesso. Para i-darken natin siya, gagamitin natin itong dark brown. Na bongga. Para mahuyo si ex. Tapos, gamit lang tayo ng false eyelashes at saka ng mascara. Then, I will be back.
To contour our face, gagamitin natin itong Sansan na single eyeshadow in WarmCopper. Tapos yung brush na gagamitin natin is yung blending contour ng gesso. Para kapag nakita tayo ni X, magulat siya. Ay, pumayat yung ano ko, XGF ko. No, in-snatch ko lang yan. In-snatch lang yan ng pang-contour. At para sa blush, gagamitin natin itong Careline Oil Control na fresh tomato. Para pag nakita natin si X, habang kinakasal na siya, nandun na tayo sa simbahan, makita niya na galit-galit na tayo. Kung bakit pinagpalit niya tayo sa iba. Alam mo yun, binigay mo naman lahat eh. Kaya pinagpalit ka lang. Pa ba kulang? May kulang pa ba? Kala ko ba, papakasanin mo ko? Tapos, ang gagamitin nating highlighter, hindi syempre mawawala yun. Kasi, pakita natin sa ex natin, nagsishine pa rin tayo kahit wala na siya. Itong Advanced GlowOut Highlighter in Strobe. Tapos, ang gamit kong brush ng pang-highlighter, itong si Gesso Blend Shadow. Favorite ko to. Na highlight yung brush na to. Kasi parang ginagawa niyang wet look yung gantong brush ng highlighter. Kahit anong highlighter, nabibigyan niya ng wet look effect. Diba? Silaw. Kalimutan na noo. Cubits Pro. Tapos, ang gagamitin natin lipstick para alam niya nagigil na tayo na kaya natin pagsabihan siya ng masama kahit nasa simbahan na siya. Nakakaasar na kasi. Itong Advanced LTD na liquid lipstick in Chocolate Truffle. Hi guys! So, hi mga friends. So, ito yung ano ba yan? Naglalako. Pero gusto kong bumili. So, anyways, thank you so much for watching. Ito na yung finished product natin. I hope matriggered si ex mo na ikakasal na. Thank you so much for watching mga friend. Don't forget to subscribe and then like and share sa inyong mga barkada. Click nyo lang yung subscribe button and then yung bell button para updated kayo sa ating video. I will see you on my next video. Bye!